muna ng PICART. Click mo yung plus. Tapos hanap ko kung anong gusto mong kulay. Gaya niyan, dilaw. O ito. Ngayon, ito ngayon sa tolls. Punta tayo sa tolls. Pagkatapos sa tolls, punta tayo sa crop. Ngayon, pagdating ngayon sa crop, hahanapin mo ngayon itong YouTube para kung gaano kalaki ang lalabas sa screen nyo. And then check. Tapos kung ano gusto mo, maglalagay ka nga ng picture. Ito, hahanapin mo ngayon ang picture ko. Ito gusto mo itong picture ngayon. Add mo. Gusto mo makuha ang background, click mo yung cut out. Pagka-click ngayon, ayan, di ba nawala na yung background. Ayun, nasa sa iyo ngayon. Kung dito mo ilagay ngayon ang mukha mo, nasa sa iyo, bahala ka kung saan mo ilalagay. Ayan. O dyan, tapos click mo uli. Ilalagay ka ng text. O ngayon yan, ilalagay mo Visayan. Ulit. Visayan. Ayan, Visayan Daisy. Visayan lang muna. Visayan. Ayan, okay. Kasi Daisy, ayan, may Daisy flower. Ulit ng text. Visayan Daisy. Tapos ano na, palakihan natin, vlogs. Ayan, check. Ayan. Save. Save. Tapos done. Ngayon, tingnan natin ngayon sa nakasave na sa ngayon sa gallery. Ayan na guys. Ayan na. Ganyan lang guys, pag nag-ano kayo. Ayan na, okay na, diba? Muli guys, ito si Visayan Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo na sana nakuha nyo kung paano gumawa ng thumbnail. Babu!